Yun nga, mag-hangout kami ngayon. Ano naman, basta mahal kita. Hello Vlogs fam, welcome to another video. Pag bago ka dito, make sure you hit the subscribe button, pati na din yung notification bell. Huwag nyo kalimutan din i-follow yung Spotify playlist ko, link in the description down below. Yung mga kantang nandun is yung mga kantang magagawa ko, pati na din yung mga kantang pinoproduce ko. So pag hindi nyo alam yung mga ibang kanta ko, at saka yung mga ibang kantang pinoproduce ko, just follow the playlist man, para maging updated kayo palagi. Kasi yun nga, every month may bagong kanta akong isa. So pag di kayo updated sa mga ibang social media ko, so just follow the playlist and you're gonna be updated to anything, okay? And then let's get to the video. Saan si Dre? Saan si Dre? Harap! Stop! Vlogger! Oh, vlogger! Ina. Vlogger! Gang! Ito pala yung mga kaibigan kong mga late na mga tao. Mga late. Bye. Naka-supreme. Grabe naman. Yun nga, mag-hangout kami ngayon. It's first time this fucking year, I guess. Hi, friend! Hey, friend! Hi, friend! Hey, tulog muna! Tulog mo na. Night na! Night night! ML. Oh, what's up? Dio. Oh, ano na? Oh, yun. Finally, bro. Ito pa, oh. Oh, yan. Namalik. Thank you. Okay, dalawa naman sa'yo na yan. Akin na to. Thank you. Walang maganda dito, men. Yung maganda na sa zoo. Yung mga animal. Sarado din natin. Yung mga skinny white people, bro. Pero Ang mga gusto nyo, what? Fuck, ako Latina. Latina dapat. Crazy pa din, bro. You know. Una. Ikaw, pre, ginago ka na naman, pre. Utang ina. Iyak na yun si Dayan, gago. Kanina pa yung binabatok eh. Papaiyakin kita ngayon. Putang ina mo. Isa pa bago ka bumaba. John! So that's how Miss Ben, Mama How you doing? Brenda, Kisha, and Amin. Only the resource. Even the zoo. Kain na, gutom na ako. Gang in this bitch. Stop! Broke. Cause you bet. Stop! Oh no. Ay, sarap po. Sarap po. Ang sarap po. Tito yan eh. Pinasok na agad eh. Pilipino ka. May ano ako, Pilipino ka. dapat sinabi. Nagreklamo ka pa eh. Dapat sinabi niyo sa akin, may inom sa ako. Nagreklamo ka. Sa labas, nakalat. Iniwan nila ako kanina, man. Uy, yung ano! Inalok pa naman ni Marie. Ano yan? Maglagay na tayo eh. Wala yan sa kuweba namin, man. Wala yan sa kuweba namin. It's called seafood boil. Seafood ba yan? Uy, pansit. So, ang mga laman niyan is may crawfish. Come on. Wala yan sa kuweba namin, man. Alright, so this is my second time eating this. So this one is crawfish. This crawfish, sausage bowl, shrimp. I think this is a king. That's a lobster. No, that's not King Lobster. King Lobster. Princess yan. Yung Huh? ano, Sausage. Ay, hotdog. Yung sana hotdog. Hotdog? May hotdog ba dito? dito na yun. Dinala lahat eh. Uy, gago. Uy. Yan ang inaantay ko. Ito yung mga yung mga taong hindi inimbita tapos pumasok ng bigla-bigla. Kinuha lahat. May food dun sa sa table.
table. Over? Nga. Dali mo na lahat yun dito. Mahihayin kami, kahit wala ng rice, kinakain lahat. Okay, tapos na akong kumain para makapag-vlog ako, man. The struggle, bro. But we should have got the. Nagawat ka naman! Ito pala yung kambal ko na ano, man. Ito yung kambal ko. Should have got the sausage, not the potato ones. Yeah. I didn't Bro, how do you even open this shit? Ay, tumo. Yo, if you smash that, it goes everywhere, bro. Oh, them J's, bro. Don't mess with the J's. Orb. See? Oh! You wear white. Oh. Do you need tissue or something? No, I'm good. Oh my god! What? This is why I don't eat seafood, bro. That shit a mess. It's gonna take you like an hour to open it. Your appetite's gone after you fucking do all the things. Yan. Bring it. Wow. No pun. Ito pa, may isa pa po. Ano na kasi kagatin? Ano? Ayaw na lang kagatin. Ayun, kagatin. Ayun na, shell yan. Tayo. Kagatin mo yung shell. Pagdating mo yung shell. Shell yan, tayo. Yes, sir! Oh yeah. Oh yeah. Ito, kanina ba ito kinakain yung shrimp niya eh. Di ba? Umiiyak si Danny, oh. Danny. Dito may nakita ang bike rack. Mga $99. Oh, go. I'ma expose you. Wow. Look at this, man. What's up, dude? Hey, y'all got some cold water or something, man? Oh, yeah. Ah! Some cold water for you. One more, buddy. This is not cold, but yeah, it's almost there. There you go, bro. Appreciate it, man. Yeah, no problem. Be safe. Now continue. No! Oh, hindi, ano to? Na-press ko lang. Huh? You done? No, I have a little lid. Oh. You're gonna be my thumbnail. Lasing na tito. Oh! Lasing na. Hindi na tayo makakapagdala. Siya naman gagapang. Uber na lang tayo, man. Uber na lang kami. It's Shit. literally just one. It's like Ako mag-drive. 5%. Wait, ikaw? Bakit? Delikado to? Mas delikado ka pa. Bakit? Uy, grabe kayo, ah. bro. Ay, marunong na si Dayan. Mag-crash? Say na. Pump car. Joke lang po, Dayan. Gago, may lisensya na ako. Ulul! Lo, license to kill ata eh. License to kill ata eh. English ba? My bitch, look. God damn, Bea. Coco. Ginigaya ako ni Bea, eh, no? No. Nagpa-piercing ako, nagpa-piercing din siya. Hey, I got it first. Yeah, okay. Kaya nga, di ba? I got it first. Kaya nga, di ba? I got it first. Patuli. Di ba? Patuloy din siya, man. Patuli ka rin. Huh? Ay, patuli ka nito ba? Patuli yan. Hindi talaga. Tuloy ka ba? Hindi. 13 years old Ginagawa pa ko lang. niya sa ano eh, sa call namin eh. Sus! Oh, di ba? Exposed. Saan ako? Ito yung ano eh. Tama yun. Nahihiyaan na daw siya sa t-shirt ng ano eh. Yo, nag-nosebleed ako, man. Ang pangit ko. Kaka-English, bro. Tapos na kami kumain. Ito pala si Bea, yung ito yung big fan ko dito sa Maryland. Ain't no life like this, yeah. Yeah, okay. Tapos ito yung kumain lahat ng pagkain namin. Pero, food coma na yan. Katapit, kita-kita yung mga ebidensya. I'm sleepy, man. Yan, kumagat ng turon yan kanina. Magdi-Netflix na daw kami kasi wala magawa dun sa labas. Oh, take over na to.
Alright, so what's up, guys? My name is Leo Andre Gesto. Just turned 19. Follow me on IG, Poppy That Supremo. I'm not single though, so. Bruh. Peace. Night night. Night night. Good friend. Night night. Night night. Ben, mag-ingat bes, magdadrive ba? Pwede ka dyan lumabas, gusto mo. Sama kita sa vlog ko, tita. No, wag. Ayoko na. Oh. Ganito ang ano ko. Ako na lang. Okay. Salamat po, tito. Gang, gang. Balik kayo. Bubble. Oh, belated happy birthday. Thanks, bro. Happy birthday. Happy birthday. Kumusta? Sige po, bye! Sige po. Alright, pauwi na po kami, guys. Hatid na kami. Nag-ano na kami. Hangout na kami. Wala ako masyadong na-film kasi paminsan-minsan na kami mag-hangout, you know. And then, tinitake in ko na and all that shit. So, yeah. It's currently fucking 8. And then, ito yung magdadrive. So, wish me luck, man. Wish me luck, man. So, syempre, may bring home tayo. Because, you know, Filipino tayo you know. Connected na. Ta. Okay na, ang ganda Ang ganda ng skies. Skies ang puta. Alam mo yung sky? Plural yan Sa'yo mahal ng araw pa lang minahal na kita. Bakit ba ganito ang aking nadama? Di na kita lubusan pagkilala. Ano naman, basta mahal kita. Second subject, hindi kami sa may lab. Hindi ako nakikinig. Hindi ito my lab. Maaari na ako. Hindi nasa buhay ko'y wala siya. Ay parang pilit sinusuot. Singsing na hindi ka siya. Dahil habang pinipilit na sumasakit. Yo, Sage from the future, man. Nakalimutan ko mag-outro sa video to. Basically, umuwi na ako. And then, yeah, napagod ako kasi before ako nag-vlog sa like, yung nag-hangout kami, before kami nag-hangout, nag-apply ako sa trabaho ko. Papakita ko sa inyo kung saan ako magtatrabaho in the next vlog. So, be updated. Yeah, so, yun nga, napagod ako. Nanood ako ng Naruto tsaka Supernatural sa Netflix. And then, I fell asleep. And then, nakalimutan ko mag-outro. So, yeah. Let me know, guys, pag gusto niyo mga ganitong vlogs, yung mga raw uncut na nag-hangout lang sa mga kaibigan ko and all that shit. Kasi quarantine pa rin kami, of course, like social distancing, kaya di kami nag-hangout. Pero in the future, let me know pag gusto niyo mga tipong like, ganitong tipong videos. So I'll know na trip niyo mga ganito, you know? So yeah. That's gonna be it for this video. Sorry if malate na siya kasi gusto na talaga i-take in yung moment, man. Kasi minsan na kami naghahangat ng mga kaibigan kong mga ganun. That's gonna be it, man. Like, share, subscribe. I'm out, bro. Peace!